Magandang araw sa kapwa ko bata. Ngayon, mag-aaral na naman tayo. Handa na ba kayo? Ako handang-handa na. Kaya't halina't makinig at matuto sa bago na namang aralin. Naririnig mo ba ang naririnig ko? Mukhang may parating na tren malapit dito sa atin. Mas mabuti pa, puntahan natin. Excited na akong makita ang tren na sinasabi mo. Ang sabi nila, yun daw ang tren ng At Family. Ang tren ng At Family. At. Cat. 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 Rat. Rat. At. Hat. Hat. At. Hat. At. Hat. At. Mat. Mat. At. Mat. Mat. At. Mat. At. Bat. At. Sat. At. Pat. At. Bat. At. Fat. At. Fat. This is a cat. This is a rat. This is a mat. This is a hat. He is fat. A cat
sat on the mat. A cat sat on the mat. A cat is on the mat. A cat is on the mat. A rat sat on the mat. A rat is on the mat. Pat is a fat cat. Pat sat on the mat. So a rat on the mat. I have a cat. I have a mat. I sat on the mat. My cat is on the mat. A fat rat. Choose the correct word for each picture. Next. Then, next, and the last. Paano ninyo magagamit ang inyong natutunan sa pagbasa ng Tagalog o wikang Filipino? Tingnan nga natin. Pat, pat, lahat. Duhat. Balat. Salamat. Alamat. Buhat. Pilat. Agimat. Bakat. Gubat. Dagat. Watawat. Balikat. Ang mga pat-pat. Dala niya ang mga pat-pat. Ay apat. Ang apat ay sapat. Ang apat ay sapat. Salamat sa lahat.